Tama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, tamang-tama ang sinabi ni Kichi Nadal. Yung mga tipong hindi makatulog sa Hindi, si Tutsi Guevara talaga kumanta nun, Bi. Sabi nga ni Tutsi, hindi makatulog sa gabi sa kaisip. Sa diwa ko, ikaw ang laging panaginip. Oo, ganyan ang mga nararamdaman mo. Kapag ka, alam mo, yung bahay mo, ubod ng kalat, tapos nagtanggap ka pa ng bisita. Wow! Ano na lang ang sasabihin ng mga bisita mo, Bi? Tandaan mo kapag ka mga Pinoy, judgmental yan. May kakilala ka bang ganon? Tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Tingnan mo kung mukhang judgmental yan. Oo, yan yung mga klase ng tao kapag ka hinimbatan mo ng birthday. Aba, uhusgahan pa yung handa mo, Bi. Wow! Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na dalang-dalerang atleta DJ Marathon. At kanina nga, nabanggit ko na bago pumasok ang 2026, syempre gusto natin ng malinis. Kung nalilinis lang ang budhi, why not? Pero syempre, small steps. Doon muna tayo sa paglilinis ng bahay. Oo, ano na, puro labas na, puro trabaho Pag pumasok sa loob ng bahay, wala na. Pero syempre, dahil gawin lang natin yan ng basic, mahirap kasi kapag ka medyo ino-overthink mo siya. Yung mga oras na medyo na-overwhelm ka, kasi feeling mo, hindi mo alam kung saan mo sisimulan yung paglinis ng bahay mo. Tama o mali? Yung hindi mo mawari na dahil lahat makalat, ano bang uunahin? Kusina, sala, CR ba? Pero ito na nga. Since magde-declutter na tayo, this is hashtag decluttering 2026. Para man lang kahit ito yung Christmas wish na mga New Year's resolution na matupad mo. Unang tip para makapagka-declutter is syempre mamili ng lugar na gusto mong linisin. Oo, whether sala ba yan, kusina ba yan, CR ba yan, ano ba sa tingin mo yung pinakamakalat? Oo, yung sa tingin mo aabutin ng buong araw bago mo matapos. Kaya ng banyo, kunyari yung banyo, may balahura kang mga anak na hindi marunong magpunas ng sahig. Alam mo, yung nanay ko, galit na galit sa akin lagi yan. Sinasabi niya lagi sa akin, anak, ano ba? Meron pa tayong swimming pool? May beach ba tayo dito sa CR? At ginagawa mong lagi na lang umaapong ang tubig dito sa may banyo. So yan, unahin ng CR para kahit papaano, pag nakaihi yung bisita mong judgmental, walang masasabi sa'yo. Number 2, throw away. Yun lang yun. Throw away. Throw away ang mga bagay na hindi na nagbibigay sa'yo ng saya. Yung mga bagay na hanggang ngayon, kinikip mo pa. Tama na, B. Move on ka na. Kung may mga stop toy ka pa, naku, kwento ko lang Yung nanay ko, eto true to story, true to life. Yung nanay ko po, tinatabi pa rin niya yung lampin namin nung mga bata pa kami. Yung baby pa ako. So imaginein mo, 1999 pa yun, B. Alam mo naman na pagka ginamit ng kunwari magiging anak ko, alam mo rin naman yung amoy nun. Diba? Alam mo yung amoy ng mga bagay o yung mga gamit, yung mga damit na matagal nang natabi, matagal nang nasubi. Syempre, B, baka magka-rashes pa yung baby ko niya. Oo, Diyos ko, matagal pa ako mag-aasawa, matagal pa ako mag-aanak. So, tapon na natin. Kung may mga lampin, kung may mga bimpo, kung may mga stuffed toy, i-stop. Oo, pakitapon na para naman mas mag-overflow ang mga susunod na blessings. Oo, malay mo may magregalo sa'yo, panibagong lampin. Sa daming pwedeng iregalo, panibagong lampin at panibagong stop toy.
Oo. So kaya humanap ka na ng itim na sako dyan. Itim na sako is the key to success for today. Oo. I-take mo tong Monday, Tuesday, Wednesday para makapaglinis-linis bago masabugan ng kamay ng fireworks. Charet. Anyway, ako'y magbabalik maya-maya lamang. Tuloy-tuloy ang kalinisan. For now, makinig muna ng Sikolo. Dito pa rin sa Feel Good Music. Ngayon, Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kabisyo tara na.